Hello, magandang araw sa inyong lahat. Ako ay nagbabalik. Ako po ay si Rovinal Narcisse at ngayong araw na ito ay mag-unbox tayo ng isang item na binili ko sa Shopee. So, meron tayong isang package, maliit na package. Nag-order ko sa Shopee at nandito siya ngayon at i-unbox natin. Okay, so maliit lang ito na item. Ito ay dalawang t-shirts. Dalawang t-shirts to na locally made. At ito ay popular sa social media at papakita ko kung anong itsura. Unahin natin ang white. Yan. Salamat PRRD President Rodrigo Roa Duterte, ang 16th President ng Pilipinas, at ang kanyang termino ay magtatapos itong June 30 of this year. So, white shirt, siyempre isusuot ko ito. Malaking pasasalamat ko kay Mayor Digo dahil isa akong veteranong sundalo. At dahil sa kanya ay tumaas yung sweldo ating mga sundalo at ating mga pulis. Lahat ng mga uniform services tumaas ang sweldo at syempre kaming mga veterano at mga pensyonado ay tumaas din ang aming pension. Okay, so malaking bagay yan. So, salamat. Meron pang isang kulay itong shirt na ito. Ito ay black. Maganda yung pagkagawa, white yung print, saka black yung t-shirt. So, maganda gamitin ito. Ito rin ay nagpapakita ang ating pasasalamat kay Mayor Digo bilang 16th President. Ganda. Maganda yung tela, makapal siya. At titignan natin kung mag-Swiss rank ito o hindi. Pero maganda ito. So, yan. Maganda sa denims, maganda sa casual, at sa magandang panglakad. Maganda rin pantakbo. Okay. So, salamat, Mayor Digong, sa inyong serbisyo sa bayan. Salamat po.